Hello teacher. Sa video po na to, papakita ko naman sa inyo yung mga halimbawa or mga title na pwedeng maging sample para sa ating School Continuous Improvement Project or CIP na tinatawag sa inyong school. Meron din tayong pwede for program or innovation project in reading for distance learning. So ano-ano ba yung mga pwedeng maging project or innovation natin na pwede nyo i-propose sa inyong mga school heads for this school year na darating. So, ano ba yung mga appropriate programs, projects, and activities na pwede natin gamitin sa reading na hindi nga kailangan, wala nga tayong face-to-face classes. So, ano-ano ba yung mga pwedeng gawin para matulungan yung mga learners lalo na sa reading. So, yan yung ating pag-aaralan sa video na ito. Muli, kasama ninyo si Teacher Bean. So, papakita ko po sa inyo sa video na to yung mga titles or mga projects proposed na pwede nyo pong gamitin. Okay? So, bago po natin simulan itong video na to, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please click mo yung subscribe at yung notification bell para mag-i-updated ka sa mga latest educational video. Okay, so simulan na natin. So, una, meron akong tinatawag na Project ECARP. So, ano ba itong Project ECARP na tinatawag? Ibig sabihin, Every Child a Reader Program. So, ito po ay para sa ating mga elementary level or mga nagsisimula pa lang. So, pinaka-foundation nila yung pagbasa. Yung mga nasa grade 1 to 3 or kinder na pwedeng maging matulungan silang magbasa sa tulong ng program na ito. So, dito po pwede nyong gawin yan through sa mga online classes natin sa synchronous or asynchronous classes, or pwede rin with the support of the parents, you will give some instructional materials na pwedeng tumulong sa kanila para ma-monitor yung kanilang reading progress or ma-develop yung kanilang reading skills. At dito rin po, pwede rito mas i-assess nyo yung mga learners, yung mga bata, kung saan sila part, lalo sa mga basic pronunciation of words or letters na nagkaka-problem sila. So, dito po yun sa Project ECARP. So, pwede kayong gumawa dyan ng action plan, ng different methods or activities, at mag-provide kayo ng mga materials, lalo yung mga reading activities and devices na pwede nilang gamitin. Okay? Next po, Project ASOR. So, ano ba yung ibig sabihin ng Project ASOR? Asynchronous and synchronous online reading. So, ito nga, very common to ngayong ating walang face-to-face classes na ang ginagamit natin alternative learning modality or learning modality is through online. Okay, so isa yan. Kung blended kayo, pwede nyo po itong gamitin. Kung hindi naman available ang net sa all the time sa mga bata, pwede po dito yung asynchronous. Kung kailan sila available or magbibigay kayo o magsisend kayo ng different reading activities on them na pwede na sagutan anytime within the week na ipapasa nila for the following days. Okay? So, pwede po dito magsaset kayo, maggagawa kayo ng materials na binalidate ng inyong English coordinator. Pwedeng maganda kasi kapag kukuha kayo ng reading materials, pwede po sa mga books at pabalidate nyo sa inyong mga English and reading coordinator kung pwede siyang gamitin. Then, pwede rin naman kayo mag-create ng sarili nyong reading materials na pwede na iba-validate nga nila. Okay, so pwede po 'yon. So dito pwede niyo siyang gamitin sa synchronous online reading. Okay, or other books na pwede niyo maging reference, yung developing reading power natin na dati, pwede rin 'yon. Okay, magsisend kayo ng mga materials or questionnaires na pwede nilang sagutan. Or yun nga, through Google Meet or other like Microsoft Teams, pwede po yun na isagawa tong online reading. Pwede naman kung hindi available yun sa kanilang mga cellphone or mobile phones, pwede rin po through Messenger or Facebook. Pwede yun. Magsiset kayo in one day, like kunyari 30 ang inyong pupils, 5 students yung naka-assign for the Monday na magbabasa. Okay, may sinubmit kayo o may binigay kayo sa kanilang printed materials. So, babasahin nila yon on Monday or nakasked sila na kaharap kayo through online, through Messenger nga, through a video call, pwede po yun. Okay, kung hindi man, through Google Meet, pwede rin. Okay, so pwede po yun. Pwede yung gawan to ng step-by-step procedures and action plan and proposal for your school heads. Next po, may tinatawag tayong Project EREP. So, ano ba to?
Ito yung Individualized Reading Enhancement Program. Okay, so dito po, maganda dito, i-assess natin yung ating mga students. Kapag naka 1 month na tayo, start of classes. Then from that, ma-assess natin kung sino yung mayroong mga problems or nagkakaroon ng problem in terms of comprehension, slow in reading, problem in pronunciation. So, pwede natin mag-isip doon ng methods na pwedeng i-apply or para ma-enhance yung kanilang reading skills. So, yun po yun. And then, pwede rito makatulong natin yung ating mga class advisor. Okay, so ating peers, yung kanilang mga kasama sa bahay or guardian. Mahalaga din pong i-assess at alamin yung kanilang mga backgrounds, okay, para makatulong yun, para mag-plan kayo ng mga reading activities na pwedeng makatulong sa kanila. Okay? Next po, learn to read, read to learn. Okay, so yan, very, na dito, pwede yung maging CIP project nyo or innovation. Okay, so patuloy lang po na yun nga, i-enhance yung reading skills nila. Through distance learning, ito pwede yan sa pamamagitan ng mga instructional materials or devices or recorded audio materials na pwede din yun na meron silang guide. Okay, so pwede yun, may mga letters, okay, sa mga basics or through online nga classes, pwede po nilang matutunan yung pagbasa. Okay, kung pwede rin ito sa Tagalog. Okay, so kung may mga materials kayo in Filipino na printed na pwede nyo ipamigay sa kanila, magkakaroon kayo ng learning habit na example, kung at every 8 a.m. magbabasa sila, meron silang passage or words or phrases na babasahin or one sentence. Okay, isang pangungusap na babasahin nila. So, yun po, everyday yun. Pwedeng kada 3 p.m. mag-online sila. Tingnan nila sa Google Classroom kung ano yung babasahin nila. So, simultaneously, everyday, magiging habit na siya. Okay, so pwede nating magawa. Computer Assisted Reading Care Program or CARE. So, ito po CARE Program, Computer Assisted Reading Program. So, ibig sabihin po nito, i-assist sila through computer means. Okay? So, pwede kayo mag-send ng mga instructional video materials, mga readings, applications na pwede nilang gamitin through their mobile phones or laptop. Okay, na pwede silang ma-assist anytime, anywhere. Okay, so marami po tayo nyo na makukuha sa internet na mga tawag dito, mga video materials na pwede sa kanilang ipanood at mabasa nila yung mga matutunan nila yung mga basic words, yung mga sounds. Yan. So, very easy na po yung gawin. So, yun. So, pag-aralan po ninyo kung ano applications or mga video materials ang pwede nyo isend sa kanila. So, through that. Kung hindi man, kung through computer, yun nga, pwede laptop. Or pwede mobile phone. Kung hindi po, pwede rin yung recorded video nyo. Mas maganda yan. It's better, di ba? Okay, so magre-record kayo as a reading. Halimbawa, you have visual materials like yung mga pictures, tas binabasa nyo siya through your computer, nare-record nyo. Mas maganda rin yun kasi anytime through a synchronous online reading, mapapanood nila yon, diba? Pwede na kung kailan sila may data, ma-rewind, mabasa nila, ma-watch nila, ma-assist sila sa pagbasa. Diba? Mas maganda yon. Then, quick and easy spelling, reading, and writing program. So, ito po, maganda rin to. Through your online class, magkaroon kayo ng spelling. Maganda din itong innovation or projects and activities sa inyong school. So, inyong grade level o in your advisory. Kailangan tutunan nila ang pag-spelling na mabilis. May timer, pwede siya in a form of game o in online class. Okay. So, reading, pwede rin. And writing program. So, only yung reading, pati yung pagsulat nila. Okay, so dapat yung may bibigay kayo ng mga sasagutan nila activities, yung writing nila, every Friday, pwede po natin iset yan. Maganda rin kasi magkaroon kayo ng schedule eh. Halimbawa, bukod sa mga major or academic subject na inaaral ng bata, kailangan din talaga matuunan ng bansin yung improvement nila sa reading skills. Kasi, honestly, meron talaga mga student na nalileft behind pagdating sa pagbasa. Okay, nakakabasa sila, medyo, minsan may mali sa pronunciation or minsan nagkakaroon naman ng problem sa comprehension, di ba? Okay, so, provide lang po tayo ng mga different innovation and activities tulad nito, di ba? Na makakatulong sa kanila. Okay, pwede kayo mag-provide dito ng mga games, di ba? That will make them engage in the activity every day, di ba? Mas mamotivate sila. Okay, through writing program, pwede kayo magbigay ng mga
example of na isusulat nila every week kasama ng pamimigay ng module. So, okay din po yun. Next project, RRD. So, ito po ay remedial reading drills. Okay, so pwede po to every other after na-assess nyo kung sino yung may mga problem sa reading. Minsan mapopoint nyo to sa mga while you're discussing a lesson. Diba? In a specific topic or subject. So, pwede po yan. Makikita nyo doon yung nagkaka-problem sa reading sa communications at sa kanyang reading skills. Pwede kayo mag-set ng remedial in a week. Okay, pwede every Friday or every after your regular classes through online. Okay, pwede po yung gawin. Okay, so pwede nyo ma-monitor. Okay, kung mahirapan talaga, walang internet, impossible, pwede pong i-assess sila. Alamin nyo nga kung sino yung mga possible din na like yung peer tutoring, parents guidance, yung guidance nila, pwede po yun. So, makatulong. Or through your communication means, pwedeng sa phone din, di ba? Meron kayo while you're holding their instructional materials or yung printed materials, kausap nyo sila through mobile phone, pwede rin po yun. Or yung iba naglalagay sila yung sa mga, pwede rin po dito yung sa mga DepEd TV, okay? Or yung sa mga walkie-talkie, di ba? Audio materials, pwede rin po. Next is yung PHONICS handbook. So, maganda rin po to na pwede siya maging innovation. Ayan. Or sa instructional materials, gagawa kayo ng PHONICS handbook okay, na appropriate sa level ng ating mga estudyante. Ayan. So, makikreate kayo in a creative way. I-design ninyo yung mga parts at gagamitin nila yun in a quarter. Pwedeng kung hindi nyo magawa in a whole year, pwedeng every quarter or every week hanggang maipon nila yung PHONICS handbook. Makompile in the portfolio. So, maganda po yan. Okay, so yan, pwedeng in this week, ang gagawa si Teacher 1 or Class 1. So, next week, si Teacher 2. A collaborative effort din ng mga teachers. So, para magawa natin po, diba? So, magandang project din yan for them sa ating mga estudyante. Punin lang nila. So, yun, makakatulong. Print nyo lang. Okay, so, magagamit nyo pa yan sa mga susunod na taon. Okay, so, maganda po ito. Pwede siyang innovation ninyo. Next, Project RAR. So, ano to? Reading on the record. So, ito rin ay magandang innovation or project. Ayan. So, ito po ay gagawa ka ng instructional materials kung saan dito po, pwedeng gawa kayo in yourself muna sa teacher sample. Pwede po dito yung students, magre-record siya through her phone or sa niya via messenger, pwedeng video, pwedeng audio lang. I-record niya through her mobile devices or other gadgets na pwedeng gamitin for recording. So, dyan po, kung saan magre-record sila, papakinggan ninyo yung pagbasa nila sa mga sentences or story na binigay nyo sa kanila or short paragraph. So, makikita nyo doon, diba? Magsiset kayo ng schedule. Pwede yun kasi mas dyan, minsan na mga kids, gusto nila perfect yan, lalo yung mga bata. Yung mga parents din na maganda yung presentation nila, diba? So, mapapractice sila mag-read na mag-read. Okay, diba? So, hanggang yun, magsiset kayo ng schedule. Kaya Friday, papasa na nila yung video through your messenger or through their ADIS or CD. So, yun po, pwede yan doon. Diba? Mas napapractice sila mag-reading at nakaka-encourage magbasa. Okay, kahit online tayo or in distance learning. Next po is Project Thread. Project Start, Reading, and Reading. So, project, ibig sabihin nito, start reading and reading. So, kailangan tayo magsimula magbasa, matapos pa rin sa pagbabasa. Okay, so dito po, ibig sabihin yan talaga, i-motivate yung mga, pwede siya maging CI project natin, ang mga bata na mag-read kahit distance learning tayo through the different materials and tools na ibibigay nyo sa kanila. Okay, so, pwede dito mag-add kayo ng mga rewards kung sino yung best reader for the week. Yan, mas mamomotivate yung mga learners. Post nyo sa inyong Google group, sa inyong Facebook group. Kasi maganda rin yung Facebook group pang inyong classes or Google Classroom para mas nakikita nila. Okay, so madali lang pong gawin yun using your mobile phone. Okay, so mamomotivate sila. Then, magbigay lang po kayo ng mga materials or reading materials na appropriate sa kanilang level. Okay, every week, sanayin nyo lang po sila talaga sa pagbasa doon. Or pwede to ipopost nyo through your online class.
Okay, so yung best reader. So, doon po makikita nila. Gawan nyo lang po siya ng action plan, ng proposal, methodology, tas yun nga, yung techniques na para magawa nyo to. Pwede dyan, different kinds of strategies. Okay, so project REFMAC. Ito po, reading engagement, fluency, motivation, and comprehension. Okay, dito maganda siya i-angkop. Kunyari, ang materials nyo dito gagamitin or tools ay isang short paragraph kung saan they will be motivated. Meron siyang parang self-instructional materials. Okay, so parang SIM. Okay, instructional materials na kung saan merong storytelling, merong reading, may motivational part, tas merong activities or exercises or set of questions. Okay, na pwede niyang sagutan through their self. Okay, pwede dito i-ano natin yung self-paced learning, i-promote natin sa project na ito, or pwede rin nga yung matuto silang magbasa, okay, with the guidance of their parents, or yun nga through online, so maturuan po natin sila dyan, or through recorded videos or other means of instructional materials that appropriate for distance learning. So, yan po. Okay, so yun po yung mga project na pwede natin gamitin na makatulong or pwede nyo maging CI projects or innovation for this school year. Not only help you, hindi lang makakatulong para sa mga learners, sa inyong mga estudyante na ngayong hirap talaga tayo, wala pa rin face-to-face classes. Ito po ay makakatulong, may sasagawa din nyo sa tulong ng inyong mga co-teachers at makakatulong to for yourself sa inyong educational development. Okay? So, magiging pwedeng plus factor yan. Innovation, di ba? Projects, makakatulong yan for your promotions. And yun nga, para sa ating mga learners, maayos yung kanilang pagbasa at ma-improve pa. Okay, so, kung may tanong po tayo sa video na to, wag lang po kayong maya. Type nyo lang sa comment section sa baba. Okay, so, nagustuhan nyo itong video na to, please click the like button. So, maraming salamat. Till next time with Teacher Bean.